may sira kayo dyan na ano, na mga washing machine. Oh, ayan. Oh, guys. Pagay pang TV ano. Yung TV namin, hindi ko alam kung kaya din yan gawin. Manyan! Kasi guys, mahina po yung ikot nito guys. Ayan, paggawa namin ulit. Luwag ano. Adjust na tayo ni John. Tapos yung trainer ni Kuya. Kanya. Mamaja naman siya. Oh. Tapos yung hawakan niya guys. Nasanak. Pagkalinaw pa ito. Ay, lobo! Basta ito tayo. Ay, di mo rin talaga alam. Hindi ko alam yung pala dyan. Ano pala bukasan dyan. Kumpleto pati siya. Oh, mayroong mga panghaba talaga ng mga tornilyo. Oh. Hindi pa talaga bukasan pala pagalikot ang ano. Gamot na may 1 meter ka 1 cm 1 ano yan 30 cm parang sila ka no tapos ito parang mga aki okay pa masa ang motor ko no pero kung para sukat san tao mo kung para sukat makukan mo pwede. Ang taas ang tindog niya ang laba o ang among tindog din kumpare sa tindog Ano ba motor niya? Dapat pa makasama motor ma. Kinay Kuya. Kemudian kita sa ito na sa patro do. Maski mati yan. Kaka-video, nahulog sa cellphone sa video na watching. Di ba? Pwede na yan. Saro naman ito ikot. Ito mo na ipantalon para tulog ka sa ipat. Patulog. Di ba? Okay na. Ha? Uy. Tulig. Hindi, ini ko. Baro. Tulog patulog na ini. Daw. Kinayan. O, bakit mo ginakaputan? Ground. Mag-ground ka. Ang tubigsan ko. Puta, di mo baro pugulan. Ko ang tubigsan okay na tubigsan. Mag-ground ka. Mas kitagdaga mo Kuya, okay na yan. Okay. Dagdaga mo dagdagan ng laba. Yan guys. Okay na guys. 660, 660 no? 60 pero